Hello mga kabanwa, welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon po ay magtatanim po ako ng halamang gamot na tinatawag po na tawa-tawa. Ayan o. Yan, di ba? So kilala niyo po ba ang halaman na to? Yan o. Ang tawag po sa amin ito ay tawa-tawa. Itong halaman na ito mga kabanwa, ginagamit po ito pang gamot sa... Itong halaman na ito sa English po ay asthma plant. So alam nyo na kaagad kung saan siya gagamitin itong halaman na ito. Sa pangalan pa lang asthma, sa atin hika, maganon. Yan. Po ay asthma plant or tawa-tawa. Paano po ba ginagamit po ang tawa-tawa na halaman? Ang tawa-tawa po ay pinapakuluan po siya sa mainit na tubig. Pinapakuluan siya sa 3 o 4 na baso ng tubig. Ang gagawin nyo po, kukuha po kayo ng dahon, tapos yung dahon ilalagay nyo po sa kumukulo na tubig. Mabisa po ito pang gamot sa mga ubo at saka sa hika, kaya nga tinatawag siya na asthma plant. So ayan mga kabanwa, yan o. Yan, tapos na o. Asthma plant para po sa hika. O diba? So ayan mga kabanwa, sana po ay may natutunan po kayo sa video ito. Please subscribe po sa mga hindi pa nakaka-subscribe, at saka mag-like at saka mag-comment. Yan. Yan po asthma plant.